Ako ay Bisaya, galing sa Davao City ng Mindanao. Late 90s na ako nakapag-Japan. Yung mga pupunta dito sa Japan noon, ang tinatawag naman sa amin ay ang mga cultural entertainer. Pero late 1990s nang makilala niya ang kanyang future husband na si Suji Seo na kung tawagin niya ay Dana. Hi. Nagkakilala kami ni Dana sa tinatrabahoan kong Umisek kung saan ako nagtatrabaho bilang isang solo singer nung kapanahonan na yon. Masasabi ko na siya na yung tao na binigay sa akin ng Panginoon. 24 na taon nang nagsasama bilang mag-asawa sina Inday Abel at Dana. Nabiyayaan din sila ng 2 anak, isang lalaki at isang babae. Japanese ang kultura nila. Ang salita naman nila, pure Japanese, pero pag nasa bahay kami, meron kaming halong English. Susunod, sisilipin natin ang buhay ni Inday Abel bilang reyna ng palayan sa Japan. Abangan.